Mhm. Kanya nalulungkot at nababahala ako dahil siyempre pinaghirapan namin 'to, 'di ba? Hindi naman ito binigay on a silver platter, eh. Hindi man ikinagulat, nabahala at nalungkot naman si dating League of Filipino Students Chairperson Sonia Soto sa termination ng UP-DND Accord. Ang UP-DND Accord ay nilagdaan noong June 13, 1989 ni nooy UP President Jose Abueva at former Defense Chief Fidel V. Ramos. Ito'y isang kasunduan na nagbabawal sa state forces na makapasok sa UP nang walang pahintulot mula sa University Administration. Naging tulay ang 1982 Soto-Enrile Accord sa pagkakabuo ng UP-DND Pact. Ang Soto-Enrile Accord ay kasunduang pinirmahan naman ng nooy student leader na si Sonia Soto at former Defense Minister Juan Ponce Enrile. Ayon kay Soto, ang UP-DND Accord ay isang obra maestra ng mga mag-aaral kung saan ito'y pinagugulan ng talino, oras at pagod upang makamit ang demokrasya sa pagpapahayag ng kanilang ideya at saloobin. Mas nagbubunga ng hindi maganda yung campus suppression. Ang ibig sabihin may malusog ang environment para sa sabihin na natin yung palitan ng mga ideya, di ba? Kasama ito sa development ng human society, di ba? Hinikayat niya rin ang mga kabataan na ipaglaban ang mga ganitong uri ng karapatan na marka ng isang demokrasya. Samantala, ikinadismaya naman ni UP President Danilo Concepcion ang unilateral decision ng pamahalaan sa pagwawakas ng UP-DND Accord. Imbis na magkaroon umano sila ng kumpiyansa sa pulis at militar, magbubunga pa raw ito ng pagkalito at kawalan ng tiwala sa hanay ng state forces. Rainiel Pawid, CLTV News.